Medyo good mood na ako. Ayan po, Sec Villar, meron po daw po kayong bagong paraan para ma-monitor ang mga infrastructure project ngayon, yung Infra track. Yes. Pwede po bang pakipaliwanag po kung ano po yung Infra track? Yes, actually, excited ako dito sa bagong software natin dahil alam niyo naman, marami na tayong bagong technologies. And the DPWH should be responses to these technologies. Kaya starting next year, at nilaunch na namin, actually dinemo na namin itong software na makakapag-monitor ng mga projects real time. So pag meron kang mga infrastructure, utilizing just a phone and geotagging features, matatrace na kung saan kinuha yung picture. So di na pwedeng i-fake yung picture, and we can, in order for us to monitor the projects regularly, required na yan before they release the payment, or kailangan i-picturean muna para makita din yung condition, yung totoong condition ng infrastructure. So sir, gagamit ba kayo ng mga drones? Yes. In fact, may feature doon na i-click mo lang, kasama na yung video drone picture. So lahat yan, actually, ang dami ng mga bagong technologies, and I think that yung mga past practices have to be renewed, and para at least maging new age na yung DPWH. So next year, this will be part of of course, kasama po ito sa transparency program ni Presidente. Gusto talaga ni Pangulo na maging transparent ang government, and gagamitin natin ang technology para maging transparent. Sir, meron ba tayong paraan na na yung mga kababayan natin pwedeng padala kunwari ng makatulong sa pag-monitor ng mga project? Halimbawa, nakita nila nakatiwangwang yung project. Yes, actually, sa akin, napakalaking bagay ng social media sa amin. Dahil namomonitor namin palagi. Minsan nagte-text ng picture sa amin, may lubak sa kalye. Kasi sa totoo lang, we can't be everywhere all the time. So, pag may mga problema, pag may mga damages, ang mga national roads, pwede nyo picturean, pwede nyo isend sa amin, yung 24/7 hotline, pwede rin. In fact, in social media, marami kami mga complaints na nakuha sa social media at least na action ng kagad. So, sir, sandali, may nagtatanong po kasi dito, ano po ba yung ibig sabihin ng geotagging feature? Pwede po bang ipa-explain niyo po sa isang layman kung ano po yan? Actually, simple. Alam mo naman yung phone nyo, may GPS yung phone, diba? Opo. So, under the geotagging, meron na kaming application. And then, it's a DPWH application. May phone ka, i-download mo lang yung application. Tapos, per project, i-enter mo lang meron kaming district engineer. Ipapasok lang niya yung mga detalye ng project, ipipicturean niya. Ngayon, yung GPS naman, sasabihin niya kung saan kinuha yung picture. Okay. So, hindi na pwedeng ipeke yung picture. Kung ano yung location, exact satellite location niya, makaka-capture ng application. So, we will do that all these for the major projects. We'll be required to picture the status. So hindi lang ito kung tapos na, kundi yes. Hindi na pwede, halimbawa, hingi ka ng picture, pipicturean nila yung project, sasabihin nila, yung project na to is somewhere. Tapos hindi pala yun yung project. Ngayon, naka-GPS na siya. So, hindi na pwedeng i-fake yung location ng picture. Sir, ilan po ba ngayon ang infra projects na minomonitor ng DPWH? Well, right now, thousands. Maybe almost 10,000 projects. Almost 10,000 projects all over the Philippines. Small and large. Small and various sizes. Kaya mahirap talaga i-monitor lahat. That's why kailangan natin gamitin technology para maging mas transparent at mas efficient yung monitoring. Sir, meron dito nag-message, si Ani Gatchalian Agni. At pinapatotohanan niya na nagre-reply talaga ang DPWH. Actually, sabi niya dito, tinatag niya daw yung DPWH about sa mga infra. Nagre-reply naman daw kayo. So, good job, sir. Thank you. Sir, syempre mainit na mainit yung hashtag build, di ba? Sino ba nag-invento niya? Yung team, yung Duterte team, kami. Yung Duterte team. Tapos sir, kasi di ba, yung mga tao nagtatanong na, kailan ba nila nararamdaman yung katas ng hashtag build? Yes. Actually, ngayon pa lang mararamdaman nyo na ng konti. But I think yung full blast next year, marami kasi kaming ginawang mga feasibility. Ito yung requirement para sa mga big ticket projects, which takes anywhere from 6 months to a year. Yung feasibility, detailed engineering. Ngayon, halos lahat ng pipeline namin, halos tapos na yung yung studies, engineering designs. Kaya sa 2018, full blast na talaga kami. That being said,
ngayon pa lang meron na kami mga projects. Halimbawa sa Metro Manila, yung Laguna Lake Highway is ongoing. By next year, by second quarter next year, matatapos yung first phase. Yung Harbor Lake, by first quarter next year, matatapos na po. Yung Skyway, ang first exit by first quarter next year, matatapos na rin. Across the country, yung mga bypasses, we have more than 200 bypass roads. Most of them will be finished next year in all provinces. Galing lang po ako sa Cagayan de Oro. Nag-inaugurate kami ng Cagayan de Oro Coastal Road, which is for a project for ongoing for 20 years. Na ngayon lang natapos. Bakit ngayon lang natapos yung 20-year na in the making na project? Well, two reasons. One, yung right of way, which is a common issue na talagang tinrabaho namin yung right of way para makuha kagad. At the same time, budgeting. Naglagay din kami ng malaking budget. Kasi I guess the practice before, dahil hindi masyadong focus yung infrastructure, malit lang. For billion peso project, 50 million, 100 million. Kung ganyan lang yung allocation, syempre, 20 years bago matapos. Sa amin naman, hindi ayaw namin ng 10 years. We want a timeline that's within the term of the president. Like, for instance, itong project, nilagyan namin ng malaking budget last year. Natapos ka agad. Sir, may mga tanong dito from the readers. Sa tanong ni Sam Sharif Macabada Anorsanas, ano po daw ang update sa railway sa Mindanao? Well, yung railway, actually hindi under sa DPWH yung railway. Ay, kanino po under yung railway? Under the DOTR. DOTR? Yes. Pero meron po ba kayo narinig na chismis tungkol siya? Well, what I know is, of course, for a major project like that, yung planning process, hindi po matatapos yan in a few months. Pero I know SecArt is they're aggressively trying to finish yung final detailed engineering designs. So, we expect that kagaya ng subway, more or less, we're targeting in the next year or two masimulan ng civil works. And before the end of the term of the president, matapos lang ang at least a portion of each project. So, Mindanao Railway is a priority along with the Metro Manila subway. Sir, bago ko itanong to, kasi isa sa mga naguguluhan yung mga tao, kung ano po yung mga areas na under ng DPWH, anong mga proyekto, anong mga infrastructure project, at ano po yung hindi nyo under. Kasi mas maganda pong maliwanagan sila para kung magreklamo po sila, alam po nila na hindi dapat sa inyo idulog, kundi dapat sa iba pa ng department. Well, under sa amin yung national roads, flood control structures, certain government buildings, yun ang under sa amin. Pero marami pa rin mga Anong mga certain government buildings po yan? Well, it depends kasi, like for instance, kami yung gumagawa ng school buildings. Of course, yung nag-identify is the Department of Education. Pero kami kasi yung engineering arm of government. We have more than 10,000 engineers sa DPWH. Kaya marami kami, basta national buildings, national projects, many times kami yung gumagawa. In terms of maintenance, kami yung nag-maintain ng national roads. National roads? National, hindi Maharlika Highway. Pero yung mga local roads, that's generally, that's with the local government. Local government ang local roads. Pero tumutulong din kami. Okay. Siyempre, teamwork naman. Anong klaseng tulong ang binibigay niyo sa local government? Kung humihingi sila ng equipment or tulong, tumutulong naman kami. We're open to that. Pero hindi po kayong talagang in charge noong project? Yes. Pero kami naman, we're always ready to help. Pero in terms of our mandate, national roads kami. National roads, ayan. So, ito po bang tanong ni Ronnie Perez? Pasok po ba ito sa sa areas of responsibility, yung TR4? Yes, yung TR4 is a Toll Regulatory Board project, which is not under the DPWH. But I volunteered to do natulungan sila sa right of way. So as of today, we are acquiring the right of way, and by early next year, magsisimula na yung civil works for the TR4. Finally. Dalawang beses na yan na groundbreak, pero wala pang civil works. But it's our commitment that by early next year, magsisimula na yung civil works. Ito tanong ni TJ Herrera, Usapang pera, sir. Do we have enough funds? Yes. The fiscal, medyo naging the fiscal situation of the Philippines is very healthy. Hindi naman masyadong malaki yung utang natin sa ibang bansa. In fact, compared to other countries, maliit lang ang utang natin compared sa GDP. And last quarter, ang taas ng GDP growth natin, 6.9%. Beyond expectation. And especially galing tayo sa election year. So usually may drop off yan. Biglang, considering that na-maintain yung GDP growth, I think that's very promising.
Sir, kumusta na po ba yung budget utilization ng DPWH? On target po ba around the We're on target. We're happy so far that despite the larger budget, we're on target. Our disbursements are right on target, the same. So, I mean, considering the bigger budget, mas lamang pa nga ng percentage-wise. Absolute, mataas talaga. Sir, nagda-diet mo ba kayo? Para pumayat kayo since last time din. Actually, Pagod sa yan. totoo lang, nagda-diet ako eh. Kasi stress ako eh. Medyo, I realize na medyo masyadong tumataas ng mga readings ko, kaya kailangan na mag-diet. Ayan. Hindi gym ang sagot, stress ang sagot. Sir, ang may tanong dito, meron po bang magago ang DPWH tungkol sa mga projects sa mga far-flung areas na hindi pa natatapos? Of course, that's why we have this monitoring system para even the far-flung areas na mahirap puntahan, at least we can require that anyone can just take a picture and keep us updated at any time. Yun ang kagandahan ng bagong system, which was also a product of the World Bank. So this is a first Question, sir, doon sa geotagging system. So, for example, ako po si TP, ang labandera nakikita para sa Facebook Live ni SAS. So, po, di ba sabi niya may geotagging something? Alright, so halimbawa ako regular citizen, picture ako ng road project na hindi tapos. Tapos sir, ano yun? So, ba upload? Well, the geotagging is for our internal. Diba? Kami magpapapicture. The point is, hindi na pwedeng fake yung picture taking. Kami pa rin magkukuha ng picture. Kasi we want to make it standardized. Pero, in terms of kung gusto nyo po mag-report sa amin, picturean nyo na. Pwede naman. In fact, karamihan ng mga reports namin galing din sa mga picture taking. Kaya, Sa pinapadala sa nila? 165. 165. Sir, ayan. Tatanong ko yan, yung 16502 ba ay operational ba yan? Yes. Yes. 24/7. Actually, nagka-problema sila noon. Kasi in-announce ko sa TP na yung 16502 tapos na-queuing yung call center. Na-queuing. So ito pa mga kababayan kasi naloloka nga sila kasi yan ang bati ko parati sa Facebook Facebook page. Yun yung auto-reply ko pag may magme-message. Sabi ko, kung kayo ay may problema sa gobyerno, dial 888. Marami kasing issue sa infrastructure. Kung infrastructure naman, pakitawagan po ang DPWH ng 16502. Ano po yung karamitan na natatanggap yung mga tawag dyan? Tungkol saan? Assorted, may mga, minsan hindi, it can be local roads, sometimes minsan national, but kami naman, no matter what, whether local or national, in-action na namin. Kasi, At 24/7 to, di ba? Yeah. At direkto to mismo sa office ni Sec Villar. Secretary's hotline. Secretary's hotline. Enabled ba yung photo comments doon sa Facebook page ng DPWH? Ayun guys, enabled din yung photo comments. So I guess pwede din magsama. Photo comments, di ba? Yeah. Ay, mas ma-appreciate po nila yung mga photo comments kasi makikita talaga nila kung ano yung project, saka kung ano na yung pati sa Facebook ko. Ayun, Facebook. Pati sa Facebook ko, page ni Sec Mark pwede, Villar. binabasa ko rin. So, pwede nyo i-post doon. Sa mga suking tindahan po ba pwedeng ihulog yung mga picture? Talaga lang proof of purchase. Yung Classic titos and titos. ang nagtatanong po ng hotline 16502 kung kayo po ay nasa Pilipinas. Hindi ko po alam kung ano yung dadaya pag na kayo nasa ibang bansa. I think plus Kung nasa 632. abroad na. Plus 632. Ayun. Plus 60. I think plus 632. I-try nyo na lang. Pero 16502. Wag lang collect kasi kawawa naman. Kawawa naman. Kawawa ng gobyerno. Pero from experience po, gusto ko lang i-note na be as specific as possible din sa reklamo. Kasi minsan po kasi sir, sabi, may problema rito sa amin, tapos may picture. Lang yan, hanapin pa marami kung saan yung inyo. Ilagay niyo yung exact na lugar. Ilagay niyo eksakto na lugar. Siyempre magtatanong dito tungkol sa tulay, sa Cebu, Bohol. Ano ba yun? Cebu, Bohol. Oh, eto sir, Yung break. sabi ni Ervin Mark Suerte, napakahalaga, napaka-importante ng question na to. Totoo po ba na tinanggal ang bantayog ni Bonifacio sa Makati? Ano po ang paliwanag niyo ron? Gusto ko malaman kasi may kumakalat na balita tungkol dito at papalapit na rin ang araw ng pag-alaala kay Bonifacio. Bonifacio din sa Atrenta sir. Well, meron kaming malaking project doon, Santa Monica Loton Bridge, which is from Fort to Ortigas. Pag natapos po yan, yung distance from Taguig to Fort Bonifacio to Ortigas ay mga 10 minutes, baka less. Napakalaking project. At syempre, ID namin na madamage yung structure doon. Kaya kailangan namin protektahan ng statue ni
Bonifacio. It's very important to us to protect these structures. So, of course, we decide to protect it. So, temporary lang yung pagkakatanggal, sir. Of course. Kasi pag hindi nyo tinanggal, baka madamage. Madadamage. We don't want it to be damaged, definitely. Oh. In fact, we will rebuild it. We will return it and just as beautiful as it, if not more beautiful. So sa madaling salita, inaprut yung statue ni Bonifacio kasi nga posibleng madamay siya dun sa ginagawang infrastructure at baka masira. Yes. So the best way to do it para hindi siya madamage is tanggalin siya at ilayo doon sa... I-protect muna, itabi muna, and then eventually ibabalik. So ibabalik siya? Ibabalik, itatabi muna, ibabalik. May ibabalik kaya yan on time ng Bonifacio Day po? Kailangan matapos yung project siguro. Itatapusin muna namin yung project bago ibalik. Kasi hindi, matagal yung... Matagal pa. Guys, priorities naman, diba? Sorry sa akin lang, girl. Hayaan mo, tabi mo muna natin. Mami, mabagsakan ng krayon, di mas malaking issue. May babalik naman kasi siya. Ano po ba? Hindi naman po yan Diyos si Bonifacio. Na hindi niya pwede. Itinabi po siya para hindi ma-damage, ibabalik din siya ulit. So ito, under ba ito ng DPWH? Yung tinatanong ni Ramil ST na tulay from Cebu to Bohol, Bohol to Leyte. Yes, that's under DPWH. Okay. Pinaplanan namin ngayon. Kasama yan sa Inter-Island Bridge Program. Alam niyo po, ang pinakamahabang bridge in the history of the Philippines was 2 kilometers long. Done during the time of Marcos, yung San Juanico Bridge. Ay, yung po sa Pagimaras, mahaba rin. Itong Panay Guimaras Negros Bridge is 19 kilometers long. Kailan siya itatayo, sir? We're finalizing the detailed engineering and the feasibility. So, syempre, mahabang bridge. Pero mabubuhay sa Gimaras. Yes. Guimaras and Negros. Napakalaking effect. Imagine connecting. For the first time, 2 islands will be connected by a bridge. Intersea Bridge. May ginagawa kami ngayon, yung Pangil Bay Bridge sa connecting Lanao and Misamis Occidental. Okay. That's 3.5 kilometers. Yun pa lang, that's the longest bridge. Pero gagawa pa kami ng mas mahaba. 19 kilometro. Grabe yan, ha? Ano, pag natapos yung bridge, luha ako talaga sa tuwa. Alam mo, mag-jogging ka din sa bridge. Girl, marathon yung 19 kilometers. Okay lang yun. Parang kasi payat ako ni Sec Mark. Bolero! Ay, sir, may tanong pa. May tanong sa Luzon naman. Maraming salamat po sa Vista Lunch. Sa Luzon naman po, tanong ni Sir Philip Eugenio. Sir, yun pong Central Luzon Link Expressway Phase 2, kailan ang groundbreaking nun? Well, just recently, we broke the SILEX, the Phase 1 from Cabanatuan to Tarlac. Ano yan that's kasama yan sa Luzon Spine Network. Tawag namin dyan mga lateral. So, that one scheduled to be finished in 2 years. After that, meron pang i-continue yan from Cabanatuan to San Jose City. Yun yung second phase na sinasabi. We're looking at starting that maybe in the next, not maybe in the next year. Kasi mahaba rin yung planning para sa second phase. Pero tatapusin na namin yung first phase. May napansin ko kay Sec, Mark. Pag magtatanong ako ng project, alam niya kaagad, no? Talagang alam niya kung anong status. Alam mo, realize ko, girl, hindi siya si Maroha. Tunay siya nag-ID. Wala akong sinabi, Wala akong sinabi. Ito tanong po ni Edon Mondi. Thanks, sir. Pero tuloy ba ang bridge sa Lanao and Ozamis? Meron po ba? Yun yung Pangil Bay Bridge. Yun yung next year. Yun yung next year. Ito, sir, maganda yung tanong. Kasi na-mention to ni Anong kanina nung interview ko siya. Sabi ni Son whatever. Siguro ng pangalan niya. Manila to Ilocos Norte, sir. Manila to Ilocos. We have yung TPLEX. Yung TPLEX. Yan ang tawag na TPLEX. Yung TPLEX will already, hanggang Rosario yan, hanggang La Union. Actually, right now, hanggang Pangasinan. So, we'll open the next exit before the end of the year, yung Poso Rubio. After Poso Rubio, Rosario na tayo. Yun yung last exit. Pero, may plano kami, itutuloy namin yan hanggang San Fernando, going to Ilocos eventually. Ayun. Sir, sa Bicol po, anong mas gusto niyo itayo? Museum o railway? Charot. Charot lang, wala namang ganun Trigero ka. May tanong ka. Sir, anong program, sir, tanong po ni Lee Aguilos. Sir, anong bang program ninyo para maabot ang mga daan na bako-bako or hindi pa simentado up to barangay level? Pakilinaw nga sir yung classifications ng mga road projects. Well,
we have certain roads that are classified as national roads. Of course, those are our priorities. Pero marami pa rin mga local roads na kailangan ayusin. Pero hindi namin kasama sa system namin sa ngayon. But eventually, ang goal namin is pati yung mga hopefully will coordinate sa local na ayusin din yung mga local roads. Kaya meron kami mga convergence programs. In-identify nila yung mga major local roads na pwede namin ayusin. So, kasama na po yan. We're just prioritizing kasi hindi rin namin kaya lahat ng local roads, pati yung national at this point. Medyo kulang nga talaga. Alright. So, Sec Good PM, bakit hindi matapos-tapos ang bypass road sa Lawag? Lawag bypass. Well, malaking project yan. Pero patapos na rin. Malaki yung pondo. Kasi syempre dati, yung pondo, hindi naman emphasis yung infrastructure. So, meron din mga projects na billion pero lalagyan ng 100 10 years pa bago matapos. So ngayon pa lang nilalagyan na namin ng malaking budget. So you can expect na mas mabilis ang implementation ng mga projects in the next 1 year pa lang kami dito. 1 year pa lang. Yes. So it's now that we're starting to allocate larger amounts para mapabilis ang construction. Okay. Sir, yung po bang Metro Manila Subway purely DOTR yun o kasama rin kayo? Purely DOTR project but tutulong din kami. Sir, touchan niyo po ba kailan yung groundbreaking na? Well, according to the DOTR, sometime next year will be ground. Ayun na daw! Ay, napaaga ng konti. May tanong po, sir. May toll fee ba ang mga bridges? Yung magiging 19 kilometer bridge. Sa ngayon, wala pa. Kami ang gagawa. So, Ay, government depende, pa kasi yun. Government ang gagawa. But of course, eventually, depende. Kasi baka yung operations and maintenance kailangan pag-usapan. Then, Kung 19 sino kilometers. mag-maintain. 19 kilometers. So, but we will build it. Whether or not there's a toll, siguro titignan muna namin yung feasibility ng toll. Pero I think, sir, kung maaari mo magka-toll, mas mura pa din yun kasi mag-aeroplano Yes. kung magpangka. Yes. No? Yeah. I think and it would be reasonable kasi syempre may maintenance din yung bridge Kaya kailangan din. Dali lang po. Sir, meron po bang mga infra projects sa Region 2? Ano ba ang Region 2? Yung kanan. Cagayan, those provinces. May mga infra projects po. Marami actually, aside from yung mga bridge projects, marami din kami mga bridge projects doon. But the biggest being Dalton Bypass. Dalton Bypass. Yes, we're doing a bypass road for the Dalton, the mountain region there, di ba? Para yung Dalton Bypass kasi makitid lang yung daan. So yung mga agriculture na galing sa Region 2 hindi nahihirapan pumasok sa rest of Luzon. Kaya gagawa kami with the help of Japan. Tinatapos na nila yung final feasibility and detail engineering. Kailangan natin mag-drill sa bundok Kaya challenging. But it's the first time that we'll be drilling under the mountains. Kasi sa ngayon parang yung road ngayon 2 lanes. Parang ngayon pinaplano na namin using Japanese technology. Wow! Ay, girl, darating ang Voltes 5. Gagano'n sa ilalim, girl. So sila mag-ano dito? Oo, tsaka Daimos. Excited na, tsaka darating na rin si San Goku, girl. Alright. Pero sir, yung Pangil ba o Pangil? Pangil, kailan groundbreaking na po ulit? We're targeting by next year. By next year. Late next year siguro. Ano ang Region 5? Ano ang Region 5? Ito Bicol. may Palawan. Bicol. May Maroc. Albay. Bicol Albay. Ano raw major project? Yung railway, di ba? Quebex. Quezon Bicol Expressway. Quezon Bicol Expressway. Ano na po, ano niyan? Phase? That one, nung pumasok kami, wala pang plano yan. Kami, under the president is the one who conceived this plan. Okay. Na i-connect yung north to the south. So itong Quezon Bicol, ito yung final link ng Luzon Expressway. Linking, yung TR4 hanggang Lucena. From Lucena to Bicol, yun yung Quebec. Sir, dapat tapusin yun na agad. Kasi sir, pag natapos yung agad, at least matutupad na yung pangarap ko. Ano pangarap mo? Makadalo sa museum ni Jessie Robredo. Girl, life-changing yun. Kasi yan talaga ang aspiration. Ay, oo. Girl, kung nakapunta ako doon, kompleto na buhay ko doon. Sir, tanong ko po, how is it working with the President as a DPWH Secretary? The President's very hardworking and very supportive. And he's a very good manager. Ako... Nagma-micromanage ba siya? No, he's not a micromanager. In fact, he's very good at delegating work. Okay. And he's very sincere. Okay. One of the most sincere persons. And iba talaga yung passion niya for the country. I can say that his passion for the country is very unique, one of a kind. Kaya for me, malaking karangalan na maging secretary ni Pangulo. For me, it's a great honor for me to be working under. Sir, isa sa mga department na talagang
notorious pagdating sa corruption, DPWH. Ano pong ginagawa ng department nyo para Ma-curb yung ma-curb yung corruption? Yes, of course. I think that corruption is a function of discretion. So, tanggalin natin yung discretion. Gumawa tayo ng system, which is why ginagawa namin itong software. I believe that by creating a system, we'll be able to significantly eliminate corruption in the department. Kasi in terms of monitoring, kita kaagad yung mga projects. In terms of performance, isang click pa lang makikita mo na kung ano yung status, kung ano yung materials na ginamit. All the information will be accessible at the click of a button. Sir, pwede pa explain niyo po muna kung ano po ibig sabihin ng function of discretion, yung corruption? Well, it's the more discretion you have, you allow your people to have, the more possibility there will be that there might be some cases of Focus. So, ang ibig niyo po bang sabihin, sir, na kailangan we introduce more technology para yung discretion? We need technology to defeat corruption. I think it's a tool that we can be used to defeat Ayan, so ang teknolohiya ang sagot kay Lenny. Wala akong sinasabi. Sir, ito linawin ko sa inyo. Wala pang ang plano sa Davao Bridge. Huwag muna, isa-isa lang mga friends. Pero sige, pag-aaralan yan kunwari. Pero we're planning that also. Nasa pinaplano. Ay, pinaplano Totoo ba yan? Totoo ba yan? May plans. May plano? Ay. Inaayos lang. Fairness, Kasi kami, nung dumating kami, konti lang yung, we wanted a more pipeline of projects. So gawa lang kami ng gawa ng mga studies so that in the future, marami na kaming pipeline that will continue even beyond our term. Sir, ang issue? Ang issue kasi ng ibang mga tao na nakikriticize sa DPWH ngayon, yung mga infra lang naman ang katapos ngayon, sinimulan ito noong previous administration. So sinasabi nila na, baka nakikredit grabbing lang yan. Ano po masasabi niyo po dyan sa... Hindi lang last administration, may mga projects kami na 20 years. May mga projects kami na 3 or 4 administrations. Doesn't matter. Ako naman, basta makakatulong. Sa amin naman, basta kung makakatulong yung project, tatapusin namin sa lalong madaling panahon. So, di ba merong recently completed na project na it took 20 years? Yes, yung Cagayan de Oro Coastal Road. That's why, para sa akin, wag natin haluan ng politika itong mga projects. Basta tapusin kung makakatulong sa tao. Ay, hinahaluan ko na sir para masaya. hindi namin ugali na dahil ito isang project ng last administration. Hindi ninyo tatapusin. Hindi namin tatapusin. Hindi kami ganyan. May kilala akong ganyan, sir. Basta, kung makakatulong, tatapusin natin. Mas lalo namin, mas ifa-fast track pa namin. A very general question, sir. Kung mapapansin po ninyo, karaniwan ng mga projects ng DPWH sa Luzon, pag tinignan niyo yung mapa ng Pilipinas, puro nasa kaliwa. Yung side ng Aurora, parang medyo madalang yung mga highways. Well, that's why we have what we call the North Luzon East Expressway. Ayan. Ayun ba yun? Yes. Ano It's a expressway. Parallel siya starting in Bulacan, going on the eastern board. Kasi nakita din namin yan na kulang ang development sa east side. Kaya nag-conceptualize kami ng North Luzon East Expressway. To running parallel to NLEX. Magagawa po kaya yun with this admin o... Well, it's like the similar to NLEX, masisimulan and then significantly matatapos kasi mahaba yun. So as we finish the exits, i-open talaga namin yan one by one until matapos. May picture si Anong. Ay. So At ano, karamihan ng mga projects, these are funded projects. So I'm not just making up, hindi na ito yung mga dream scenarios. Drawing lang. These are inevitable. May mga plano na yan, may pera na yan, may budget na yan. That's why I want to reassure people, baka nila puro laway lang. Sir, kaya nyo ba yung pangako na papasagasa kayo sa trend pag hindi natapos yan? Magsiswimming ako sa... Hindi, pagka... Ay, tinutuon namin yan. Ginawa ko na yan. Sa may sino, sinabi ko, magsiswimming ako. Kami sir, magsiswimming ba kayo sa... Ayan, sir. Alright. Sir, ang weird lang ng mga tanong kasi ulit-ulit ko ito nababasa na sobrang random ang feeling ko pero sige dahil marami nagtatanong. Polillo Island, may plano ba doon? Polillo Island. Ang weird, no? I think that's the tourism. Yung mga tourism islands yan. Well, of course, sa lahat ng islands, meron kaming projects, local. We want to support the tourism. Meron kaming tourism master plan for a lot, not just Polillo. Marami din mga islands. Pero pag Polillo kasi mainly, may national road ba doon?
Not necessarily, pero provincial. kaya meron kaming tourism master plan. So mga spots na may beaches, susuportahan din namin. In fact, we're planning support for major beaches, Bohol, Boracay. Magbibigay kami ng Palawan, magbibigay kami ng infrastructure support sa lahat ng mga major tourism sites natin. Hindi lang actually major, lahat. Maraming tourist Sir, sites. sabi daw ng Echosera Inquirer, ha? Ano sabi daw? Ano po masasabi niyo, sir? Mm. Sabi ni Ervin Marxuelte na naman, eto po ang link. Hindi raw po kasi makontak ang DPWH ng Inquirer, kaya nais ko lang malaman ang sagot tungkol sa tanong na to. Yung Bonifacio na naman. Hindi ba kinukontak ka naman? Kinukontak ka, di ba? Wala pa, inquiry. Hindi ka ba kinukontak? So, ibig sabihin, hindi kayo kinontak ng Inquirer. So hindi kayo dalawa, hindi kayo kinontak. Kinontak ba kayo ng Inquirer? Sir? Wala tumawag sa akin. Okay, ito po ang sasabihin. Pero sa sinasabi ko ngayon, na ulitin ko, itong may Santa Monica Loton Bridge project that's ongoing. And pinoprotektahan namin yung monument dahil baka matamaan ng construction. So in order to protect it, itatabi muna namin and then ibabalik namin pag natapos na yung project. So, hindi po binaboy si Bonifacio. Si Bonifacio po ay pinoprotektahan. Protect na, ilagay natin sa loob ng opisina ng Inquirer muna monumento at nasigurado And hindi I have to masira. say, itong bridge, napaka-importante itong bridge para sa, alam naman natin yung traffic sa Metro Manila and kailangan na talaga natin Sir, wala kayong pakialam sa traffic. Dapat hindi nyo ginalaw yung estatwa. Kaya natin walang infrastructure. Bakit ba kayo istorbo kay Bonifacio? Nakatayo lang doon, ina-store. Ini-istorbo na, inaano ka ba? Kaya kasi inaano ba kayo ni Bonifacio? Inaano ba kayo Bonifacio, sir? Ba't kayo? Oh, sir, ito. Tanong ni Acer Laranang Losid. Nakakaloka yung mga pangalan ng mga tao. How about yung Banawi Rice Terraces? Ano daw? Ewan ko, tanong. Meron Kasama ba sa DP daw? Baklo, dadagdagan din yung terraces doon? Hindi yung road. Ay, yung road, oh. Ano daw? Ewan ko, meron po ba kayo dyan? Meron po ba yung sobrang random? may siguro kasama sa tourism convergence natin yung road ng kung may problema ba? Oo nga, may problema ba yung Banawi Terraces? Bakit? Ano, napaka-random naman ang tanong. Ayusin nyo na may mga tanong. Magtanong naman kayo na, uy, yung road may sira. Oo. Ayusin mo. Baklo, ano may mga... Huh? Parang paano ang EDSA road? Parang gano'n, di ba? Ito, Sec Villar is very prudent in answering intriguing questions. Good character of a bureaucrat. You're an asset to the Duterte administration, sir. God bless. Guide, protect. Girl, gumamit ka ng period. God bless, guide, protect you always. Ayan. Sabi po ni Thank Avin you. Gulo. Ayan. Sir, ito, isa to sa mga aspirational questions. Charot. Kasi ilang years na lang ang Duterte administration, di ba? 18, 19, 20, 21, 5 years na lang. About 5 years, di ba? 4.5. Ano sa tingin yung mga, what Filipinos should look forward to within those 4 years in terms of infrastructure? Well, Compared dun sa mga nakaraang Compare sa, administration? hindi naman sa nakaraan, compare sa nakasanayan nila. Nakasanayan nila. Sa buhay nila. well, isipin nyo na lang, in 1 year, yung budget namin ng isang year is equal to 4 to 5 years in another administration. So, yung 4 to 5 years infrastructure, you can imagine yung scale ng mga infrastructure projects natin. And all these are master plan projects. So, we're very ambitious. Nabi ko yung sa Metro Manila, meron na kaming plano para ma-decongest ang Metro Manila. Meron kaming plano para ma-decongest ang Cebu, Davao City, all major urban areas ma-decongest. I remember someone said there's a saying, you know, when a place is remote, that's where poverty can exist. So the solution there is to build more roads. So we'll be building roads across the country. Because I believe that's ultimately where the good road ends. That's where joblessness begins. So if we can bring roads to all these places, I think that's a great legacy for this administration. Thank you, contestant number 3! And now for the evening gown portion. Ang ganda nun ha. Quotable quotes. Ano yun? Where the good road ends, that's where the joblessness begins. Original niyo yan, sir? Actually, may nagsabi na. Sir, Ina-approve pa lang. nag-end ba yung good road sa New Manila? Mawawala na ba siya ng trabaho? Aray, Charot lang. ano,
Sorry. Ito po, important question to mula sa isang reader. Sir, pag si Secretary Harry Roque ng bato ng hollow block, pwede niyo po bang gamitin niya sa mga DPWH project? Yung hollow block, sige. Opo, sayang naman eh. Hiramin ko na lang yung hollow block. Para pwede rin. Pero sir, pag yung hollow block, bigla naging hot pandesal, kung pwede niyo pa rin po bang gamitin yan? Sir, meron po ba daw sa road project sa General Lacar Quezon to Baler? Ano da? General Lacar sa Quezon. Ano ba meron kami project? Kasi daw umiikot pa raw sa Manila para daw makapunta. I know that Eastern Board, that coastal area, meron kami mga projects going. If I remember, parang meron. So ano na lang, sir, saan kailangan pumunta ang mga tao para makita nila yung mga current projects ng DPWH? Yes, meron kaming build website para sa mga big ticket at pinopost din namin sa website ng DPWH. So makikita nyo naman lahat ng projects natin. Sir, isa pong kaba ng mga reader, kasi overwhelming daw yung scale ng build. Talagang unprecedented. Kaya lang po, paano po yung quality control? Hindi ba sa sobrang dami daw, hindi nyo ma-monitor ng tama, baka may magka-mishap? Yeah, gumagawa rin. That's why marami din kami mga partners dito. Kaya maganda rin yung foreign policy ni Presidente na nakikipag-usap na kami sa mga neighbors, sa China, Japan. Tumutulong din sila sa mga infrastructure projects. Kasi syempre, mas marami silang experience. So in terms of support, marami na kami ng support. And in terms of engineers, the DPWH is more than 10,000 engineers and growing kasi nag-hire pa kami. So I think we have the systems to monitor. We have the people there. And we have to do this. So may capacity kayo to monitor quality ng mga infrastructure? May capacity. Okay. Napakalmado sumagot ni Sir, no? Alam mo sigurado ko, girl, Ano? hindi yan matutukhang. Ito po. Sir, ito, sabi po ni Monch Jose, Sir, yung flood control project daw sa Malabon, pero yun ay hawak ng MMDA, right? Kasi nakausap ko kayo na si Sec, right? Ang may hawak ng flood control at saka traffic, MMDA, not DPWH. Not DPWH. So, Okay. ano lang. Pero pwede rin kaming tumulong sa... Ay sir, ito, curious lang, ang ganda ng question eh. Sir, bakit bagsak ang stocks ng mga cement company? Kung build na tayo, imported ba lahat halos ng binibili ng cement? Well, hindi naman kami yung bibili yung DPWH, mga contractors. I don't know kung ba't maybe there's an oversupply in the world market. Siguro, bumabagsak ba ang stocks ng cement companies? Bumabagsak ba? Pero in general, mga mining stocks bumababa. It's hard to speculate. Ano, Siyempre, alam mo naman stock market, up and down yan. Yes naman sir, pero ang general, I think ang gusto lang itanong ng reader, may preference ba kayo for foreign source na cement? As long as it passes the quality control Wait, of our... kasi yung contractor daw ang bibili. Yeah, but may quality standards din. Ay girl, alam ko kung sino bibili ng semento, girl. Sino? Star Magic. Bakit? Gusto nila lagi foreigner. O ano na, last questions na. Last questions na. Last ano ba? Dapat si Bagila nakikipag-usap kay PDD, huwag puro sira. Ano daw? Ewan ko. Last questions na. Ay, bigla ko na nabasa eh. Alright, eto sir, may panamigbugo si ate. Okay. Cue music. Sabi ni Rowena Makapagal, sana may makapansin sa posto na to. Sana po sa mga kinauukulan ng Sibol or Tartaro, San Miguel yata to sa Bulacan. Matulungan niyo po kami mapabilis ang pagtambak sa aming daan. Ay, girl, ano yan? Local, ano ito? Pwede ba anime? Well, kailangan siguro pakisulat na lang. I-check ko kung... Tartaro, San Miguel, Bulacan. Yun lang. Anong issue? Tatambakan yung kalsada. Kasi walang hindi sementado. Kasi sir, ang malungkot na kwento sa maraming mga rural areas. Hindi sila nanghihingi ng paved roads eh. Tambak lang para lang hindi kinakain ng putik yung mga kotse nila. Tatambakan lang ng konting gravel, temporary, parang first aid measure. Nakaawa. Kasi sila eh. Alright, last question. Last question. Sir, puro kasi mga congratulations. Oo, hindi merong meron bang daw sa Ozamis to Mucas Bridge? Ano ba yan? Alam mo ba yan? I'll have to Ozamis to check Mucas? Ozamis to Mucas. I will check and update ko na lang kayo. Ay, eto sir, final question, maganda to. Strict ba ang DPWH sa mga bidders? At ito po, follow up ko doon ha, ganong kabilis po bago ma-FOI yung mga bid documents?
Well, ang FOI, may procedure naman yan. We follow the procedures kung may magre-request. Of course, it gives us a certain time to respond. Opo. So, kami naman, we try to be as FOI compliant. We were FOI compliant. Kaya gumagawa kami ng mga bagong software para mas mabilis din ang compliance namin. Para yung access, hindi kami, kasi kung manual, mahirap i-access yung information. So na-FOI na po ba ang DPWH? Kasama naman lahat sa FOI. That's part of the President's So pwede agenda. ko po ipa-FOI yung mga projects ni former Secretary Simpson? Okay, you can FOI, everything's available. Pwede naman eh. Assuming na hindi nila nasunog sa drum ng June. Alright, yun na lang po. Ayun na lang. Thank you. So, maraming salamat. Thank you. Thank you so much, Sec Villar, sa inyong panahon. Alam naman namin na sobrang busy kayo sa pag-monitor ng mga projects. At sana, pagpatuloy niyo yan. Nakakatawa kasi, sir, na merong kasi sir, kayo ang ginawa ninyo, bago kayo nagpa-interview na ganito, nagtrabaho ka muna na 1 taon. Yung iba, Nagpatikim muna. yung iba po kasi sir, hindi pa nabibigyan ng papeles, nagpapa-interview ng pandesal. Ay, ewan ko kung sino yan, ha? Nananakot ng mga bato ng pandesal. Yan. Pero yung maraming Sec Maraming Villar. salamat po, And sir. subaybayan nyo po yung Facebook page ni Mark Villar sa kanang DPWH para malaman nyo yung mga updates sa kasalukuyan.